Buddy, mega shoutout, buddy. Buddy, magano ka, buddy? Approve, buddy, approve. Mega shoutout dyan sa buddy ko. Nagkakape. Toto, mega shoutout sa'yo, Toto. Huwag magulat. Tamsak na. Maraming salamat, Toto. Katapos lang mag-LS. Maraming salamat, Toto Nolimar, sa pagpasok mo. Pagtingin ko ng cellphone ko, wala ka na. Hindi ko pa mapasok ang men ko. Ah, end ko na to kay na. Ano oras ka nagkento? Paminsan-minsan lang kami to may work Minsan meron, minsan may ara. Oh, grabe, 11 hours to. Ilis mo to. Ilang ano yan? Ilang oras binigay sa ni Lolo? A few minutes. Grabe, 41 hours to. Malapit ka na mag-money to. Toto na limar, malapit ka na mag-money, oh. 41 hours na. Joel 23 break ko kasi Dexter Baloyo. Oo, kita mo Toto, kilala kita. Hindi kita makalimutan Toto Dexter Baloyo eh.
Totoo na Limar, malapit ka na 1,000. Play kita ulit. Maraming salamat, Toto. Play mo ako, Toto, para malapit mag-muni mo na ako, Toto. Para matilawan ko man nung natawag na muni ba. Magaling ka, Toto. Ako, hindi pa ako mag 1K, Toto. Malapit pa lang ako mag 700. O, tambay ko sa iyong tatlo. Wah, grabe, tatlo. Good. Salamat, Toto, ah. Damo nagali mo gadget, Toto, ah. O, Dexter. Damo nagali mo nga, nga gadget, ah. Mag-ilis ka to pagkatapos ko to. Sige to, ah. Wala problema. Sige, sige, wala problema. Hindi ba mag-ilis si, parang mag-ilis yata si Jeneline, ah. Ma'am Jeneline. Maninoy! Ay, Ihado! Kamusta na yung pangliga mo kay Ihado? Iris mo na yung laptop ko to kasi bugbog sarado to, ah. Sige to, iris mo lang. Pag masira yan, ah. Wala pa tayong sildo. Buti sana may sildo na tayo, eh. Okay lang, eh. Wala pa. Wala na. Naman wala na Ihado. Sumahag ka na ba, Ihado? O na lang ang init. Inom ta na minit nga tubig to, ah. Nagsildo ka na sa white ito? Sister? Ah. Sabi ka yung sildo ka na, eh. Magbaburger ka na kan. One trip pa lang ko. One trip lang imo kita. Wala pang pin ko. Sa di mo padala mo pin to sa inyo? O dira lang sa Saudi? Wala pa isang buwan. May sa Pilipinas para pagpuli ka ikaw na masildo dito. Toto, muna na yung Toto yung si ang main account niyan Toto Nolimar si Dexter Baloyo. Na muna siya ako ni amigo sa sa Riyadh. Sa Damam na siya sa Damam. Muna sa Toto Nolimar ako ni amigo. Si Dexter Baloyo, Toto Dexter Baloyo. Toto Dexter na si Toto Nolimar. Nolimario Carissa. Muna migo ko man nga bago Toto. Nasa na main account Toto Nolimario, Dexter Baloyo. I-search. Wala pulos akong signal lang reconnecting na naman. Iyo tipo.
Pwede to ah. Baba ka lang dyan ah. Para ano ka nito. Oh, Toto ni Rimaro. Mag-anuhan ka mo yung Toto ni Rimaro yan ah. Ara Toto Dexter si Toto Nolimar ah. Legit friend na. Masahan sa ano oras na ano kagipitan. Magunahan lang kamo duha da. Ah. Kay duha lang man kamo. Toto Nolimar ah. Ara si Toto Dexter ah. Minakaw niya sina Dexter Baloyo. Mag amiguhan lang kamo duha da kay parehas mga may longgo. Sige Toto ah. Puntahan mo yung bahay ni Toto Dexter Baloyo ah. Pero may lang ko reconnecting bayad di po ga. Pero may lang balik-balik. Sige to, punta mo lang to ah. Dan connect to your house to ah. Toto Dexter, tapos na si na. Toto Nolimar sa imong balay ah. Bistaan mo na iya balay ah. Nolimar, balikan kita na min ko ah. Nabalikan na kita na min ko ah. Amigo hay ta diri ah. Dalawang beses na ako nag-reconnecting, mabalik-balik ah. Galing magturo to ah. Kas feeling ka close up hehehe. Nolimar, napagtripan lang sila. Nangayon na kay nagmiguhay na kamong duha.
Ah, kaya pala to. Oh, pasok na ako. Itambay ko lang to sa'yo. O to, maraming salamat to. Sa pagtambay to ah. Maraming salamat talaga to. Nolimar, salamat. O sige to, pasok ka na. Maraming salamat sa pagtambay. Salamat din sa iyo to. Mayo na kayo nagbiguan kamundo ah. Pagdating na ako office, pag dyan ka pa, ipasok ko ang iba. Sige to. Maraming salamat. Saan si Idol Long Hair to? Ah, nandun sa to. Exercise to. To. To sa Pikas. Nag-exercise ba? Marlon. Ari naman, upod ko sa to, bag-oto. Long hair man. Kumain na siya to. Hindi pa kami kumain to. Nag-exercise pa, nagpalaki ng katawan ba? Malaki palang kita sa YouTube. Magkano to? Sino ba nagsahod na to sa YouTube to? Magkano sinahod nila to? Toto Dexter. Saan si Marina Huibia? Wala si Ma'am Marina Huibia to. Busy yun. Busy sa iyong apam. Wala pa isang buwan, naka-revenue 1.8 na. Oh, $1.8 na yan to? Dollar ba yan o piso lang? Dollar na ba yan to, Richter? Piso na. Ayos na. One, 1.8 na. Ayos na to. Wala pa lang kasi mana na. Daw, duha ka pa lang kasi mana. Bala na, kuan kag, na muni. Hindi ko galisil do. Siling sa iba, gamay. Tuig pa lang mo. May 1.8 ka na. Duha ka bulan. Ay, duha ka simana. Termina na reconnecting akong signal to. Pag maraming tao, super chatter. Ay, buti kayo, marami kang super chatter eh. Kami walang super chatter. Ako walang super chatter. Pag mamuni. Ay, tol. Grabe good. Ay, kuha mo nga sa 1-0 yun mo. Wala, business ngayon eh. Ay, mga Pilipinas. Ligay mo tayo sa Ano bang kukunin ba? Ano yung kukunin doon bukas? Super chatter. Chatter. O si... Magdaan ka? Ha? Daan ka? Tara. Wala. Ha? Damo na revenue to ah. Damo na revenue to pag may ano pa akong sa'yo din na to nalimar pag namuni na. Mas sali sa grupo ba toto ba? Tapos yung yung panoorin lang ba yung mga halimbawa pulo ka mo ka grupo, pulo ka mo ka tawo. Mag-sit ka mo video tag isa-isa ka video ba mga mga 5 minutes to 8 minutes tapos panoorin yung lahat yung video ba para mag yung sama patalastas ba para dali ka maka-earn ng revenue. Sa ko sa kaibigan ko isa mo na naobra niya. Wala na siya naga-live. Nag-ano na lang siya, muna lang inobra na totoo. Dako iyak kita totoo.
Ang ganda, ganda negosyo. Ito, laway lang ang kapital at pagod. Pag mamumuni kami, Toto, magrupo kita, Toto, Toto Dexter, Para kita-kita lang ng tawa yung video natin ba? Pati yung patalastas. Wala skip ba? Para magdagwa pa kita na revenue. Kaso dogay pa kami mamuni, Toto. Wala pa kayo sa kalibo ako na, WH. Wala pa kayo sa kalibo to, WH ko to. Buligi ko, be. Yung ibang mga gadget dyan, i-play abis sa kontanan. Paggabi, Buligi ko, Toto, Salamat to sa pag-play to. Para madali ko magmunyo. Para makatila mo tat muni yung ginatawag, Toto. Tuto ko muna. Salamat, Toto. Para magrupo ta tayo nung aton lang video lang taon ta para may yung patalastas ba. Kunti lang kasi. Madami na Toto, ilis ko Toto. Mga siguro may mga 15 hours siguro ng ilis. I-play all mong ilis ko may ano na yan. Mga sobra na siguro mga 15 hours yan. Naka ano na yan, naka-playlist na yan yung ano ko, yung LS. Sana all. Totoo na limar. Muna sa akong sa tuunang natambayan totoo na limar eh. Tumatap ako sa Riyadh. Gawon niya si na LS dati. Okay, idol. Maraming salamat Toto Dexter Baluyo. Wala na tong kaibigan mo Toto Hindi na yata ano yun? Nolimar, sige sama din kita. Toto, ayan na Toto. Sama na din ka sa play ni Toto Dexter. Wala na tong kaibigan mo Toto yung si Ahada Toto Di na to man. Thank you idol. Idol na. Idol na nga lagi Ano oras sa sulod mo Toto Dexter sa Obramao? Si Hada Toto Dako na siguro sildo to ni Hada ba? Kaya wala na sa live. What time ilis mo idol? Ano was na Toto Dexter? Ano mo? LS kay puntaan ka ni Toto no Limario Carissa. Nag-drive na going work. Wow, ayos Nag-drive ka pala Toto. Ayos Toto Mainti mo yan. Bayo ka Toto kay tuloy-tuloy trabaho mo dyan. Laki sahod mo. Ako, wala.
Kalahati lang sildo toto. Pangkain lang sakto. Tapos pangload. Wala na, hindi nakapunta sa pamilya. Ingat to, idol. 1 AM ang ilis. Alauna sang aga sa Pilipinas yata yan. Alauna sa aga LS dito sa ano sa Saudi to, Pilipinas. To Dexter. 5 AM pag Pinas. 5 AM daw Toto Nolimar pag Pinas. 5 AM. Agaman sleep pa ako dyan to idol. Aga mga masyado pero pag mga gising eh. Ingat to Dexter sa pag-drive ha. Malapit mo lang bala yung brand mo sa imo nga ato ka na. Nga barracks ha. Kaya na nga to gising ko 9 AM na. Yun nga eh. Pag ano kayo na, nakatulog ako, tapos nakausap ko pa si Hana nga eh. Si Hana pa ang kausap ko eh. Sabi ko, busy lang ako para matulog din ako. Nung pagising ko, wala na. No, oras ako gising ko, mga 6 siguro, hindi. Mga 5:30 siguro gising ko, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30, 10:30 siguro yan. Sa Pilipinas. Work na ako. Oh, ayos to. Trabaho ka to. Ingat sa trabaho to. Kung may iba ka pang gadget dyan, tambay mo na sa akin to, Dexter, para naman makadagdag tayo oras mo. Joke lang to. Ano na sila ba diyan? Ano na sila? Sila. Oh. Hindi ka mag-ano? Mamaya labas ko 11 AM. Sige, 11 AM. Grabe ba? 11 AM. Ano ka lang pala, pang umaga ka lang pala toto, sa gabi wala ka pala obra, no? Pasok ka ng 6, 7, 8, 9, 10, 11. 4 hours lang toto, trabaho mo? For shift ako. Apat pala kayo na shift, ha? Di 4 na oras lang? Ayos trabaho mo dyan, ah. Toto na Limar. Rest ako 4 hours, balik naman ako ng 4 AM. 4 PM.
Ayos na trabaho nyo dyan ah. 4 hours, tapos 4 hours trabaho, 4 hours pahinga. 11, 12, 1, 2, 3. Tama. 4 na oras pahinga, 4 na oras trabaho. Ayos na to ah. Hindi ginawa na lang 8 hours para isahan lang yan sana toto. Para pagpahinga. Hindi pwede ako mag-straight. At ayan na si Toto Dexter Baloyo ang mint account niya. Toto Dexter Baloyo. Ayan ang main account ni Toto Dexter Baloyo. Maraming salamat sa patamansak Toto Dexter ha. Sige Toto, maraming salamat sa patambay Toto ha. Tambay ko na ito dalawa. Maraming salamat Toto sa pagtambay Toto ha. Hanap ko pa ang alaga ko. Sige Toto, maraming salamat sa patambay. Maraming salamat sa patamsak, sa patambay, sa pagbisita sa akong balay. Hanap ko pa ang alaga ko. Kaya na lang ko ilisto. May ka na ilisto. Ngaman to. Kelas 3. Sige to. Ano oras dito yun man? 10, 11, 12, 1, 2, 3. Tama, alas 10 ng umaga dito to. Sige to ah. Makakadto ko sa imo. Matamat lang ko na kang ilis-ilis diri ka magdako-dako man nato na oras bla. O to para until 1 imuha gid ilis to ah. Until 1 imuha. Grabe man until 1. No oras na ba? 6 6:36, 7, 8, 9, 10, 11. Grabe ilis damo lang to ilis to. Pila ka oras to? Ano? Grabe man nga ilis to. Tak-an man ni yaw sa to. Isa lang gani ka oras ano na ko? Na tak-an ako. Mag-4 pa ka oras, grabe man.
Kasi magilis man si ano, si Marina Huevia. Mga duwa lang ako oras to, ikaw man sundahin to ah. Maski mag-silent ka lang ah, para matambayan kita. Malobat. Made, tapos exercise pa deh. Mulai. Morning made. Mega love shout out sa tatlong tao dyan na nag-standby sa ilis ko. Maraming salamat sa inyo. Especially kay Toto Nolimar, Toto Lister Baloyo. Maraming salamat. Wala pa ako isa ka oras ah. Pangarap ko ang ibigit ka. Papalagi daw yung ikaw lagi diha. Ha? Hindi pa lagi makita. Yung baka ano sa iyo eh. Yung gilay ba? Ang akong makita, kuan bro, last 2 weeks mo siguro yung mga kuan. Kailangan siguro i-update yung cellphone mo. Update sa YouTube. Sige, nag-update ako ah. Halos kada simana na mag-update akong mga apps. Doon sa Chrome, hindi mo makita sa Chrome. Hindi, ako cellphone. Ha? Ako yung cellphone yun eh. Ayun na yun. Yung dito, okay. Yung dito, okay. Okay. Lain siguro naman sa mga apa. Application. Ito nga ni ayos naman oh, hindi naman ano ah. Sabi niya ano ng black and white hindi naman ah. Ano na siya? Pag ba na, kato ba ng kung nagpabagahe? January. Atong January na. Ang primerong bagahe. Sabay mo yan, nagpalit siya, nagpalit sa lugtab. Sabi niya black and white daw eh. Ayos naman ah. Nano ko yung color. Ang batera kilala niya, speaker. Yung color ayos. Speaker eh, batera. Pangit yung sounds ba? Pangit. Hindi ko pa Kung nasubukan. naka-headset, may gamit ang speaker. Hindi ko pa nasubukan eh. Basag mga tulog yan. Hmm. Speaker. Lugay mo mamusundod ko ah. Logi ako dyan ah. Logi ako ah. Bakit? Akin yung load dyan eh. Ah. Tapos pag magbili ng bagong load, ambag na naman ako. Hindi, li. Ang magpahit ng bago, hindi na kamambag. Ilan? Eh, bilang ako eh. Iimo ko na. Sa sunod, nga magkuhan, ang bagambag, saan na yung bagambag? Libre ka sa?
Mambag lang ka para walang gulo. Konti. Kiloso. Gamay naman. Wala pa ako sa oras. Ay, so... Mega shout out dyan sa 4 million people. Maraming salamat sa inyo sa pagbisita nyo sa bahay ko maliit. Rigor Cervantes. Rigor Cervantes. Pa-shout out naman dyan from Madina. Sino kaya itong Rigor na to? Rigor Cervantes. Mega shout out sa iyo. Rigor Cervantes from Madina. Rigor Cervantes. Rosario to pre. Akala ko sino. Pre, bigyan shout out sa'yo. Rosauro. Ano? Ayos pre buti yan, may ano ka pre. Internet ka dyan. Maraming salamat sa pagpasok pre sa live. Yung saging natin dyan para may pangano tayo. Pancake sabi ni Mayor. Malapit na kami sa gulayan. Yung RBC na yung gulayan natin yan para may gulay tayo mamaya. Saka yung ano natin yan, yung kubos. Yung kubos natin yan. Sa yung gulayan. Ang saging yan, harbisin na para may pancake tayo mamaya. Sige, shout out kay Rosario, kay Mayor dyan, at saka kay Alvin na naglalakad papuntang ATM, mag-withdraw para may pang-shopping daw kami mamaya. Punta kami sa KFC. Pang-merienda mamaya. Libre kami ni Mayor mamaya Punta na kaming KFC. Mega shout out sa iyo dyan, Mayor, kasama ni Rosario. Ni Alvin. Mamaya yung promise mong merienda pa KFC Oh, si Mayor mamaya magpa-KFC pre. Si Mayor. Kahit karton lang na KFC, pwede na. Kit-kitin natin yung karton. Panalo. Kahit yung karton na KFC lang pre, bilhin niya, pwede na. Kit-kitin natin. Sana nga mayroon. Baka biglang magbago isip. Imbes na KFC, sabi magsaing na lang. Sabi, pankak na lang maging kanta. Pankak. Sabi ni Mayor, magsaing na lang. Parehas din yun. Makalag natin si Mayor magpakain sa atin sa KFC.
Kentucky, pancake pala, tsaka sinaing. Pupunta si Mayor sa KFC, may daladalang extra rice. Para sulit daw. Ganda nga naman yung idea niya eh. Baka mabilin si kanin eh, kaya magdala na lang ng extra rice. Ingat kayo yan, pre, sa paglalakad, pre. Baka mahuli kayo ng pulis dyan. Sumahod ka na ba, pre? Nakakuha mo na sahod mo? Papanigative pa pero inaayos na sa data ng bagong ito. Wala pa. Negative pa pero inaayos na sa data ng yung bagong item. Maganda yan, papalitan ng bagong item. Pala nung kinain pala yung item mo, no? Madali lang naman yan, papadala lang naman yan dito. Sinaw ka pa ng picture ng kamong, ayos yan. Madali lang naman yan. So may mga bata-bata naman tayo dun sa opisina eh. Sige pre, ingat lang kayo dyan ah. Kailangan daw sabi ni ma'am dyan, Maraming salamat pre sa pagpasok sa live ko pre para pagdagdag ng oras ko pa. Nandun naman si pamangkin mo eh. Mabilis lang yan pre. Buti ngayon sa'yo hindi pa naubos, sa amin ubos na eh. Walang budget ang bayad sa bakala. Meron si Boss Marlo. Ano ginagawa ni Boss Marlo? Okay. Babayaran naman eh. Buti sana kung di mabayaran eh. Babayaran naman. Basta importante may pambayad tayo. Walang problema yan. Ang mahirap ka, hindi mabayaran. Yan ang problema. Kakahiya.
Hello sa tanan. Mag-harvest muna kami more power sa channel. Oh, pre, salamat pre sa pagpasok pre sa channel pre. Harvest nyo mo pre, pati yung sagingan dyan, pati yung ubas natin, dalhin mo na kung may ubas dyan. Maraming salamat sa nag-stay dito sa ano ko, sa live stream ko. Maraming salamat sa pag-stay nyo. Kay Toto Dexter Baloyo at kay Toto Noli Mario Carissa. Maraming salamat sa pag-stay. At sa iba pa dyan na hindi ko nakilala, maraming salamat sa pag-stay. Ginny Quintis, ayos sir. Maraming salamat sa pagpasok mo, Ginny Quintis. Mega shout out sa'yo. Baguhan ka lang. Sige, sige. Dikitan kita mamaya. Dikitan kita mamaya. Pagkatapos ko mag-ilis Ginny Quintis. Marami na yung ano mo, yung banana mo. Paring ka ni Ma'am Jeneline, oh. Diyan lang din kami na gano'n kay Ma'am Jeneline. Marami na yung banana mo, Ginny Quintis. Mamaya bigyan kita ng maraming banana, siguro mga 10. Bigyan kita mamaya. Salamat sa pagpasok. Ginny Fuentes. Muna, yan ba yung tunay mong account? Magkadikit na ba kayo ni Noli Mario Carissa? Minyo, mahirapan pa ako thank you. Itong dikita mo tong Dexter Baloyo. Scroll up mo. Nakita mo yung Dexter Baloyo. Yan, matulungin na yan, kaibigan yan. Para di kita mabalikan nga, sigurado legit pa rin yan. Dexter Baloyo. Tsaka si Nolimar Yocarisa. Yan, mga kaibigan ko yan. Mga totoong kaibigan. Hindi nang iwan. Kahit ako mang iwan sa kanila, pero nandiyan pa rin sila sa akin. Support. Imano-mano, ano mo na lang, imano-mano mo. Hindi, may bahay silang binaba dito eh. Saan ba yan? Ayan o. Yung Joel 23 Breako, ano yan, si Dexter Baloyo yan. Dikitan mo lang yan. Babalikan ka yan. Saka si Noli Mario Carissa. Dikitan mo lang yan, dalawa na yan. Babalikan ka sigurado. Basta mag-comments ka lang para makita nila yung comments mo. Babalikan ka nila yan. Sige, sige. Dikitan mo ako para mamaya babalikan kita ng marami. Pagkatapos mag-LS.
To Nolimar, nandiyan ka pa to Nolimar? Nakikita mo Toto si Jenny Quintes Toto. Maliit pa yung bahay nito. Si Ma'am, didikit kita mamaya. Promise. Ah, mahaba yata ang bahay natin. Huwag yung mahaba. Konting maliit lang para mabilis. Saan ka ngayon, Ma'am Jenny Fuentes? Iga-shout out sa inyo dyan. Salamat. Ano, 30 days ah.
wala niya ako dahil sa'yo. Sabi nga ng iba, talagang ayaw tayo. Sabi nga ng iba, talagang ayaw tayo. Isang oras pa lang ako. Maraming salamat sa mga pa-BJ-BJ dyan na mga kaibigan ko. Migas sa tao sa inyo dyan. Maraming salamat sa suporta niyo sa akin.
Aray mo, idol to. Kaon na to. Supas. Gutom. Ito. Sabi na rin.
Maraming salamat sa mga patambay dyan, sa mga kaibigan ko, mga totoo. Maraming salamat sa pa-BG-BG dyan. Ano yung pangalan ng anak mo, buddy? Anong pangalan ng anak mo? Sa yung anak. Sa YouTube. Kung anong to yan sa YouTube, huwag ng Games? mga games ba? Mga games para sa. Siya po. Di siya nag-vlog-vlog, puro games lang iya. Prince. Ano ko? Career Prince. Gagoy kayo, gamudjol ba? Awal na yung taguang gamudjol. Naman Jul, tapos mga nanay naman yung nag-ano. Answer. Awal yung module oh. So yung ipang drawing. To, tapos na magsaing kanin ni Toto. Andito na si idol mo Toto. Si Longhair. Module ba? Pero drawing na nagwala. Magkuha na siya application sa engineering balay eh. Mag-practice ka na siya. Sabi niya ba tayo? Kain na Toto, nasudaan mo dyan. Idol Longhair, kamusta na? Wapo man ra gyapon sa kuno to. Longhair man gyapon ko no. Pobre gyapon. Pobre gyapon. Ano na yan? Ugma, dato na to. Career Prince. Iya, pangalan. Mga duwa lang niya. Ano nan? Babae? Babaji? Laki. Laki. Yan. Tingnan ko pa kung anong maluto sa rip Toto. Baboy manok na naman ang lutuan mo Toto. Mahiblad kasi na. Isda naman Toto. Miskin yung tapos gulay Toto. High blood ka naman sina Toto. Matapos ako Toto, mga 30 minutes Toto. Ikaw ba naman bulos ako ha? Marami kamot sa high blood. Marami mo pakuhay. Di ma-play. Baboy na din Toto. Grabe Toto. Di ma-play ba rin? Ano na siya? Silence na siya. Baboy na naman sa dami Toto. Ay, so. Ay, pag inambol sagi baboy Toto, kay nagalaway kami sa baboy din. Ningulin ako, Rico singular ko ba? Palit yung kuhan ba? Spicy na lechon ba? Ano ngayon lotong baboy? Matambok na taba na no? Humba? Humba? Luto ka na humba Toto. Namin na Toto. Lami na kayo. Humba kang katong 3 PM ka mag-LS. Sige. Humba. humba nga lata ba? Masarap na lang. Mantika-mantika no? Yung lata-lata na. Yung lambot-lambot. Nami kumot ka nun ba? Malambot-lambot. Damo gid baboy di Toto. Wala ka Toto. Alam mo naman na bawal na sa kalusugan. Sobra blat. Pag sobra, medyo bawal. Pero pag konti, okay lang. Pero wag sobra na, ay malain na sa lawas na Toto. Natuagi kayo Toto Puro sudan. Sandi na ako humba Toto Lamiyagin kayo mga sudan Toto. Humba. Sa amin tawag yung humba na yan. Parang lechon paksiw yata yan eh. Hindi, len hapak siya. Pang sarsyado. Ang humba,
medyo matamis sa mura na sa adobo nga ipatamis ba? Parang lechon paksyo. Data. Parang Hindi, paksyo ang siya. paksyo lang sa itong paksyo. Walang tugas lumaslum. Parang siyang inano ng soft drinks, parang ganyan. Humba. May tawag po sa amin dyan eh. Yung laman yung ginagawa niya, yung dito, mga pigi. Tawag na. Nasa hamonada. Hamonado, Yung hamonada, yung mga Mga paa pigi. sa baboy. Oo, ganyan. Hamonada po ito. Hamonado. Pero bilang baboy kag manok sa toto. Amon diri toto, isda lang toto kagulay. Gulay, para pag-uli. Baboy. Kuan ba kan? Healthy ba? Puro pobre kami dito toto. Mantin na lang gulay. Kag isda. Pigado gid ah. Hindi pa sabong toto. Tingnan mo. Humba. May sudan sa kanan. Humba. Muna Bisaya na, paborito Bisaya. Specialty. Daghan ikag bahaw mo utana basta humba. Doon ay bahaw na. Sipin at baboy lang sa amon sa load trip to. Manayo ko mo sa... Ay gaso, basi wala ka mag-account sa isda toto. Pila ka mo kabilog na sa balay mo toto, daw duha mo lang kumudra. Cover mo Japan oh. Vlog-vlog na siya dito. Kuan lang. Kiwo lang kayo mo vlog. Man, Muna sige kung nakabad ng Japan eh. malaki na yung subscriber niya. Hmm. I-click mo nga kung ilan na subscriber niya. Iba yung YouTube mo ah. Hindi makita kung ilang subscriber. Ayun oh. 1,000? Oh, 1,010 lang pa lang yan. Sa akin, 1.6 na ako eh. Mo? 1,060. Eh, vlog at Japan, nasa sila ka ba? Tatlo kabilog lang kami dito to. Maayon na toto. Ay, para gamay lang. Pero dako ay niya balay toto ah. Dala. Oo, nani. Ba ni? Bigyan po. Sorry man, nani. Nang musik mali. Ha? Makba mga kaparet. Naan mo ba? Music. Copyright pa. Nagkuhan. Baka maano dito. Copyright. Di lagi ah. Di lagi ah. Not available. To sabihin mo kaya Idol Long Hair napadikit sa akon to. I-search mo ngayon yung yung Noli Mario Carissa to. Kay mali. Noli Mario Carissa. Mario? Nolimar Nolimar. yung Carissa. Hindi, idugtong mo yung Nolimar. Tapos iyo. Space mo na. Yan. Iyo? Ayun. Hindi yan. Go pa. Dapat no. Ganyan yung spelling ng Eucarissa. Sige, type mo yan, Eucarissa. Ito na. Hindi, go naman yan eh. Oo, Gulimar. Oh, Gulimar. Ito na. Search na. Yan siya.
Panoorin mo mga video ng mga konti ba yung mga 1 minutes lang. 1 minute. Ganyan. Kato si Kuan. Ito. Dito, ito na itag... Panoorin mo lang yan. Tapos Subscribe. subscribe mo siya. Ano na Toto? Dikitan ka na Toto. Nalanta pa yung video. Dili na mag-comments Toto ha. Kay dili man siya makabalo mag-comments. Subscribe lang. Wala na yung cellphone, may comments eh. Time ko to. Hindi mo yata ko na-subscribe eh. Kaya, Kinsa, ikaw? oo. Sabi. Subscribe mo ko. Panoorin mo mga tapusin mo tapos para dumikit siya. Mura mo niya ko ako. Pero kung imo sa mi kuan, ano yan, ikaw man. Ay, kay Jigger kayo na meron ako eh. Hindi nag-white ito, Toto. Hindi ka balo mga white ito. Magalantaw lang sa mga ano ba, mga pelikula, mga X. Ano yung social ko? Ha? Ano yung mga ex? To, damo pa ako sa imo banana eh. Oh, damo yung banana mo, Toto. Sa ako ka, gamay ra. Tamad man kami mag ganun banana nung nakuha ko na yung 1,000 kit. Tamad na ako mag-subscribe yan. Mag-subscribe, mag-ista. Ano yung 1,120 na yan? Ano yan? 120 na yan. 1,120. Oo. Nauna pa ikaw sa akon, pero damo pa ako nga to eh. Tinatamad kasi ako to, pagisda, tinatamad ako. Kung tinutukan ko lang tong white ito, siguro namuni rin ako at saka na ano. Kasi April pa ako nagsimula eh. Tapos na? Napindot mo na pala yung subscribe eh. Nag-itim na eh. Ano siya dito para mag-LS siya, makita ko siya. Ano? Ang subscriber na yun. Sige, tama na yan. Ano ra siya, recorderin mo kuan. Ano, pindot ni mo. Ano ra siya, magawa. Dito, ano na sa labas. Ito na, subscribe na yan to. Ano ba pangalan mo sa sa YouTube mo? Marlon din. Ako po YouTube. Oo, yun mo. Sa Google mo, ano pangalan mo? Marunong daw. Iba yung YouTube mo eh. Huwag mong po YouTube. Po yung kuan. Ano ba yan? Di ba YouTube yan? Ha? Di ba YouTube yan? Oo, diba? Sa po YouTube, kuan na siya sa buwang, wala siya. Sa po. Update man yan, hindi. Sige, update. Kaya ako na yung update. Pag muni na ako, Toto, always kita i-play, Toto, para ma-muni ka rin. Oh, salamat to ah. Tapos ubala dahil to, isang grupo bla to na yung kita-kita lang bla to, mga pulo ka kabilog to. Tapos, ipili natin mga video natin to, kasama yung patalastas ba, para madali ta makakuha sa revenue to. Amo na ginobras ang kakilala ko ng kaibigan kong babae na taga Abu Dhabi ba yan? Taga Abu Dhabi. Nag-ubra sila sa grupo to, tapos amo lang inobra na to. Kung mabakas ako na to, sa isa ka bulan, ang kuha ko $500 to eh. Kung mabakas ka lang ko ng
nabakas ka sa ano sa grupo-grupo, kisali. Amo na uso subong to eh. Kahit hindi ka na mag-live to, amo lang uburaw na yung hindi na nga saan to nag-live to eh. Kisali lang siya sa mga grupo-grupo, yung mga patalastas lang, yung mga to mga to 8 minutes ila to na ano na video. Brad! Oh, ano yan? Ayun, madali sa mga kuha to. Nakuha niya agad yung $100 na ano. Nakuha niya na agad. Wala pa isa kasi mana. Manamit ko to kay sigurado ya to. Kaysa mag-iles ka. Gamay ka sulod na income. Buti kung may masulod ko nung na super sat kay Wyman. Kung may mag super sat ko nung sa imo, adlaw-adlaw okay. Pero kung wala, budlay. Kaya, patalas, dudas plus. Pusa ba? Malandi ba? Wah, ayos to ah. 15K first payment niya. Ayos to no? Ano yung maka-earn man kita sa mong sila to? 15K? Naku, anak kaayo to. Pamangotong ko to, abi tong kaibigan ko kung pila ilas yung nasildo ya. Damo subscribe mo na tito to. Namin to pa may grupo bla to yung sigurado bla to na yung pag-play na bla to para ayos yung pati patalastas. Oh, sa Kuwait. Doon ko lang nga dito kita. Oh, hindi. Ilabas ko lang yung dito. Oh, sa Kuwait din yung kaibigan kong babae. Pamangkotong kabi sa kung magkano sweldo na unang sweldo niya para mainggan niya mga tabala mag. Nagreklamo na ako. Dito sa lalo mo. Si Marcelo mo. Mainggan niya mga kita. Maaga ako nakatulog ng kape. Alas 10 yata. Alas 10 siya. Ano ko lang ba? Nag-usapan 60% na pala. Oo. 1-4 ang sasawin pag 175. Kung kasama ng ginawa yan. Ano? Sabi ko. Ano na yan? Uuwi na sana sa iman mo. Sabi, umihi lang ako ah. Oo to. Amo gina to. I-pregid yung harang bula para ano, sigurado na may kita gina. Kahit sentimos lang na pero dollar na ya. Hindi na piso lang dollar. Kung makatipo ka $100 di pila na sa ato niya. 5,000. 5,000 to no, yung $100 sa aton. Ayos na to. Muna imuon na to. Tapos iyayaan na to si Toto Dexter Baloyo ba. Ayos to na ano to. King ko ito na kaibigan to. King ko ito na Ilonggo. Sadto, ara ko sa iya ka tinampay. Kaso kung magtinampay ko sa iya, hindi ko makakuha sang damo nga banana. Kaya naghiwalay ko danay. Sabi ko hiwalay ko danay pala para makakuha man ko sa damo nga saging sa iba. Muna naghiwalay. Pare, handa lang. Okay na ba yun? Bakit ba di makuha ako dito? Yung camera mo ay malayo naman. Ay, yung kamera ko kahit sa likod eh. Sana pala yung bari, yung noon, yung nag-subscribe ako sa iyo, hindi siya naka-notification. Inano ko muna, nag-subscribe muna ako. Tapos binalik ko. Naka-notification na. Ayos na, makikita mo na ako. Live. Kung mag-ano ka, makikita, malaman ko na mag-live ka. Eh, makita mo ako dyan. Pero, wala pa rin. Ano lang, pag mag-live ka, mag-notification, ano siya ng notification na Dapat makita mo ko dyan eh. Wala.
Mga ano na lang to, mga 20 minutes to, mag-in na ako to. Ikaw naman bulas to. Bili na ako cellphone eh. Bili na yung Huawei nung tag 1,050 ba? Yung Y9 ba? Kung palitan mo yung YouTube mo. Magano ano to tapos download na naman. Mamaya pag malapit na ano yung load ko. Malapit na mag-expire. Punta muna ako kay Jen Celis. Nagsimula na si Ma'am Jen Celis to. Sige to, punta ka doon. Sige to, punta ka doon kay Miss Jen. Tapusin ko lang mga 2 lang ka oras to para ano, ayos na. Sabihin mo silang Huerto na gawa siya YT. Sige to, bakal sa kuno bago na cellphone para mabura sa YT pa. 1 PM to, sige. 1 PM pala sa ano. Bakal sa kuno to namin ng cellphone to para manami ko na sa YT ba to. Ito muna ako. Sige to. Standby ka muna ng konting oras na lang, minuto. Para matapos. Nagambal ka lang ko to kung magpahimo ka pusil to kay uburan ikaw. Tama gito. Tama gito 20 minutes. Promise siya. Hindi siya pumasok sa LS ko pa. Busy to si Ma'am Jen. Aton sa karon nga kwanto to na tiawan wala nagminyo na. Kaya wala na sa pagkita-kita. Pula. Posing gamay mo to para dagdag dabalis. To, so maraming salamat to. Ayos yan, alam natin Yung G2 mo ba saan mo nabili? Dito na. Doon sa ano? Sa may stoplight sa Riyadh. Riyadh. Cellphone ko kasi. Cebu ba ito galing? Ay, Iba ba ano? model niya, model. Anong model yan? 2014? Yung pagpunta ko dito, 2009, 18, 19. Tsaka yun, nakarang taon lang to eh. Cellphone ko kasi sa... Jeto Core din ba? Jeto Core? Oo. Pares na nito. LTE. Marami kaya kung di ma-access dito. Pero yung cellphone na dito na nabili, okay na maka-access na lahat. Hindi ako maka-access sa code. PTI. Sa airport. Pero ingat na nun
Kain mo na ba, baby? Para Kain ka sopas. 7 minutes para 2 hours ka na to. Oo to. Tapusin ko ng 2 hours to. Turbat na. Lagi, turbat. Tapos ka na ba? Turbat, oh. Sopas, mabilis na pagkain. Damo guro bigay sa dabalis mo to ah. Mabalaan ni karon to kung pilaton na buliits. Kung pila hatag. Siguro mga 5 hours na naman eh. Dapat imo nga kwan imo nga viewer dapat mga 50 para damo gid na oras hatag sa imo ni lolo. No? Kung 4 lang, 3, 2, wala. Malapit magsi 700 pa lang ko toto. Na ano pa gani ko, dugay na gani ko na gano, na dugay na gani ko na white ikaw bago lang. O kasi mamarina na naman to mag-iles pag hindi siya maka-iles. Months ako to, oh. 4 months ka lang gani. Ako, April, May, June, July, August, September, October, November. 6 months na ko. Hindi ko kasi sineryoso to eh. Kung sineryoso ko to, dugay na ako nakagraduate eh. Tsaka, siguro malapit na siya rin siguro mag-money kung sineryoso ko sad to. Gulay lang toto. Gulay lang ang masutan. Sabi ko karne, gulay lang. Kalabasa toto. Kalabasa nila totoo. May na kalabasa di. Gulay lang toto, amo sudan, pigado kid. Pobre man. 4 minutes lang toto, mag-end lang ko toto ha. Ikaw man na yung bulos para makapaway ta. Gusto mo ikaw mabulos? Kala ko karne. Pobre man kami toto. Wala man kami pambakal karne. Puro gulay gid lang. Pangayo pa sa ano, dito sa pangayo pa. Yung mga reject na ginapangayo. Kalabasa na puti to, pero mahumok na ang kalabasa to, damot sa ano siya, patula.
3 minutes na lang to ah. Main daw. Para makapauwi naman ta. Pag duwa-duwa lang ka oras, ayos na. Ito, to. Kakaon ko na to. Magkaon ko na dyan ah. Panyaga ko tapos may 11, 8, 9, 10, 11, 12. Grabe yung panyaga mo to. Pasado na to. Alaw na yung panyaga. Grabe yung panyaga to ba? Kaso nagpamahaw ka man siguro ah. Damo man siguro yung pamahaw. One minute lang to ah. Ma-end ako dahil 1 minute. Pero kasi snack naman ako. Ano naman eh? Nakaw na? Supas ah? Sino? Sige to, main na ako to ah. Babay to. Kaon ka na to. Damang salamat to ah. Babay to. Maraming salamat to. Maraming salamat Toto Dexter sa pa-BG mo dyan. Maraming salamat. Toto Nolimar, maraming salamat. Suportahan tayo para magsuportahan tayo para ma-hit natin tong atin nga ano. God bless to. God bless to. Maraming salamat. Silatan mo to, hindi yan eh. Busy lang yung ano yun. Tinatawagan ko, busy. Siyabit, nasarihan mo rin. Yun ang hindi ko natanong. Di ba narinig ko sa inyo na ano? Nabitat siya, bitat sa kasi. Oye, si Bintong pa naman ang na... Ano na? Sabi doon naman sa rapa. May dalawa tayo. Ano yun? Oo.